Sagudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi. Kunada nga tibiyag ket sugal. Tibiyag kanayat ket sugal. Ada pa nakapaay, ada balegi. Emno siyak manong nemi no mabalin la kuma ket jak kayat ti mapaay. No mabalin la kuma ket no makisalipak jak kayat ti maabak. Ti kayat ko kuma manong nemi ket awan pulos ti panakapaay ken awan mo ti dumteng nga liday. Ngam ka talaga kadingatas to nga talaga ti biyag ako nada. Naragsak nga naurnos ti pamilya mi manong nemi. Nga minta, ni papa may nga civil engineer, ni mama manong nemi may nga nurse. Irin to tatalo kami nga kakabsat. Siyak ti bordek. Ni manong ko manong nemi may nga doktor. Ni Manong Celso, inauna, doktor. Ni Manang Edna, Manong Nemi, isumot iti iya. Timulad ka ni mama, nga may nga nurse. Irintat siyak, Manong Nemi. Namit kahit mo pagbalinan, iho. Dinamag ni papa, Manong Nemi, idinagraduarak iti high school. Diyak pala hindi makamagdesisyon. Ngayon gabot, idilig ko ti amin. Ada doktor, ada nurse. Ada nurse ni mamang mo, agad masabol ba't abalik kang civil engineer kas kanya, kael mo. Talaga hasta trantak, papa. Agbalinak ba't nga engineer kas kada kayo? Iti karot pa nagbasa kiti college manong name iti kurso ka civil engineering impas nagko ti nagbasa. Ipanagnek ko kada papakin ni mama, kastamatan kini Manong Celso, agraman kini Manang Edna. Ngagbalagyak met akas iti panagbalagida. Nang nga atong ardo kiti grades ko, Manong Nemi. Binaybayak pa lang na kini babae, Manong Nemi, manipod first year, second year, aging ka iti third year college. Ngayon dinteng dito ni Marisa, tibiyag ko, Manong Nemi. Kasanot pa nagamamum ka ni Marisa. Dandanin ti examen mi, Manong Nemi. Final, third year. Imasdig ka niya. Hello, Elmo. Di na ka mo? Di mo pa imbagat nagan mo eh. Kasan na mamu ka? Ngayon makikita na, kaduan ng subject ta, kitang ang kaurasan ta, di ba? No, di kat isupay aming. Itibad lang kurso nga civil engineering. Kamu na. Abang hayat mo kami tagbaling engineer, kay babae ito kinataom. Abay, tilang lalaki tagbaling engineer. Kasi naman ito doktora, ada lalaki, ada babae nga doktor. Kasi naman ito nurse, kanda dumapay nga profesyon. Kayang-kaya mo nga babae, hatake ka dila nga rin lalaki. Napindas ka, Marisa. Gwapo ka, mate. Ang kaslawan hilig mo ka naging babae, madlaw ko, kang kanayon kang obsusurbaren. Manipot ka dati first year, third year tayo, finals yan. Kit mo sawan? Naggandan ta? Kawan. Nagkakaurasan ta pa eh. Mas dawanak nga rod. Kaslawa, di mo pampansin na naging babae. Ang tabagit parang ipagarup ko bakla ka. Sana ka bakla. Lalaking lalaki yan. Kadyak kayat nga babaeng ko ti pamilyak. Diyak kayat agbaling nga bakla. Dinakpay binugbo nga papatayin ni papa. Irinto ni papa kat civil engineer na. Ni mama, nurse. Head nurse ito ti hospital. Ama daw. Ni nga rod, sikat burdek. Sikat burdek. Ni manong ko may sana doktor. Ni manang ko may sana nurse. Siyak mo ti pumandag ni papa. Agbalimbat na civil engineer. Naglaing ka nga rod, nagangatog yung grades mo. Kang kanayon kang sikat star iti klase.
Si amit tagsungbat kadagiti question kadagiti professor tayo. Si ganito lagi tagbaling ko malaw di ala. No? Jack ma-maintain eh. Kastang. Siyak. Puro tres. Makidit failed ko Abay nakapsot po utak mo ya. Ang matakas ta. Ang abay namin kinayat mo dating ng kurso. Basta. Kahit ko nagbaling engineer. Ito ti problema nga apay masid ka kanyak. Tulungan nakman. Review nakman. Final ito na ang mga nung tsak makapasa. Reviewan ka. Uy, isuro na. Tapos di ka sa takit sigurado nga makaruwarak. Di, ada nga rod, fee, tandan. Da talaga yan. Di hintantog merienda, hintantog lunch. Ito, kaya mo, hintantog dinner. Insurok nga rod manong name valid nagdoble ak nga nag-review kabayatan nga review ni Marisa. Yung tiloko. Kasla saan na may concentrate. Dumdungay ka muna saan. Dumdungay ka. Abang nga nasaklat at kitkitain. Guwapo ka nga talaga. Elmo. Manipuliti first year tayo. Talagang nag-crush kang kanyak. Obvious ba? Tadi nakadikayat kas pagarikan. Di kagangaw kas ta. Kabuta. Ingkarik man iditi bagi. Ngajak pala ang makiayan na yat. Kadagito yung kat nainlab ako niya. Nainlab ka kanya. Saan lang nga mainlab. Nainlab ako kanya ka. Nga mag-review ta pa. Review na pala nga sakbi dita. Sa balin to ito, panunutin dita. Yung baragsakan na kalaunay. Kabuta, pasensya ka na, siya konti imasidag kang ka, hindi na napapansin. Baka nakabababad pa nagkita mo kaniya. May takas ta. Kaya manak, tadakas kang kamang ipatpatik kaniya. Sa matadagas, no, agkarelasyon tan, nagbalik inspirasyon ta, tiyanayat ta, di ba Marisa? Kastamat ti ko na. May kamanok do ka na boyfriend mo. You're my first and last love. Si kanay. Si kamat, iti umunakin mauding ayat ko. May I impress you. Review na pa Elmo. Inarakop ko marong name. Nagbanglo. Ito mo nagundaway ng mga rako bakit kaskan kuana sa ako inagkan ng inamalan di kiti lips. Or lag sa gawisi titiknak manong nemi. Na isang sangayan. I love you, Marisa. I love you more, Elmo. Agur ka. Sa bali matintong brata. La, baka masulisog ta. Third year halit tanto pa lang. Dua pa yung atawan, 5 years course na eh. Review na ko na. Sige. Review ka nga rin, ha? Nung di ka sa tagat, saan ka kang kanayin nga tres? Kasapul mo ta nga, ngumhato mo ito grades mo. Manong name nandaan ako ni ko girlfriend. Instant ko na ka talaga nga. Mamati akmat nga ba't padignak ni Marisa. Jack mat malibak tiriknak. Dagusak nga na in love. Nadlaw ni mama manong name ti kinaragsak ko. Na isang sangayan ti kinaragsak mo, iho. Ma? Madlaw ka na giti mata. Ang basayo ti ragsak na giti mata.
Tinagsak ti maysa nga tao ket saan lang nga makita, mga adlaw iti garaw, no di ket makita kadagiti mata. Kastamat no naliday ti maysa nga tao, ti pakakitaam ket kadagiti mata. Ala ni mama, naragsak ka. Naragsak ka dati. Ang naragsak ka man. Idian nga rason. Kabuka di tanalpasin ti finals, ket namnamay nga nangato ti grades mo. Kaya na fourth year college kan doon, duwa pa nga tawan. May sakan dumating ng engineer, akas kinipapang mo. Kinadahan akong inspirasyon. Malaksid kada kayo mga. Kada kayo nga parents ko, kinkapsat ko. Nadaan ka na di girlfriend? Wan ma, asin no? Banyo ma, tayo amok to into ni birthday ko. Estudyante may lang, wan, ba't bata kam ti kurso? Very good. Manong naming kaday di nga tawan na isot panag-asawa tinao namin nakabsat manong naming. Ni Manong Celso manong naming may samet nga doktor ti asawa na. Kat maragragsakan da papaki ni mama kaputan namnamayan da manong naming nga ti bangunan da manong ket ti asawa na ket nabintas nga pamilya. Agpatpadad nga doktor manong naming. Handa nakasagana nga paggananda manong naming nga balay, house and lot, manong naming nga ginatang da. Makaswarong tumatan manong naming nga kasara damanang kenti ya boyfriend na nga doktor. Taner si Sunay. At nagtigundawi manong naming kasarita nak ni Manong. Kumusta ti pa nagbasam? Okay na okay manong. Baka no, saan ka nga makapaggraduar? Sabi ko kung diyak makapaggraduar manong. Yan. Nagraduar kami ng patpatakin ni manang mo. Maka next year, nag-asawa dan tumating na si boyfriend ng doktor. Katsika. Manong dapat girlfriend ko. Padaktumat lang ang graduar nga engineering. Civil engineering kami nga doa. Dikat kahit ang sawan, no, da kayo ito tag-asawa. Doa kayo itong engineer. Ag-asawa kang engineer. Manong, sigurado ka. Nga da kami kay ni Marisa. Ipatpatig ko na yun na iso na. Mamati akmat nga patpatig na. Agam, di tala mo. Teko na dan, o rin pa no, namnamayan to yung mapasamak, sama to yung mapasamak. Lalaingem. Lalaingem ko't maano nga. Ipagpakita mat king kadagdig grades ko. O lalaingem. Diya kaya't nga sikat may babayin pamilya tayo. Manong Celso? Ano tikit mo sawan? Jacket nga sikat agbaling nga loser. Ni Manong man. Ano tikit mo sawan? Nalaingan mo da. Isungar da kunak nga nalaingan. Tajakayat nga da anak da papaki ni mamang agbaling nga loser. Loser? Isa anak mo na makisugsugal ah. Apa yung baling nga loser? Abay, di pa nakisugal. Di pa nagbasam kat sugal. Di pa nakirelasyon mo iti ni Marisa kat sugal. Anya tamok, baka saan kay katuluyan, kat tagsagaba kanto. Nagsangit kanto, kat lalaki iti kinatao. Manong, ulitek, lalaingem. Tsakayat nga dagbaling nga loser ti pamilya tayo. Manong name kasladyak kayat kasi dyan imbaga ni Manong. Ano di ba naging pag-group na kanyak? Isulat na laing. Samot na. Nalalayng ang usuna. Nadlaw ni Papa Manong name kasla maluksawak. Tanakita na nga rin pa nagsarita mi. Ada ka di problema yun kini Manong mo? Tsak kurso na da dyan imbaga na Papa. Kaya imbaga na ko na. Lalaing ka no.
Dati nakayat nga da kanon loser iti pamilya tayo. Sabi ko makaguram timbagana. Balag na kayong kadayjay. Warning. Ano natin pa nang pagkarup ni Manong papa? Bayak panagbasak? Saan mo ta? Gabot ka adan nubiyak? Pa, saan nga madadal ti panagbasak? Ay tatadan nubiyak. Agbaling gindi nga nalaling at inspirasyon ko ni Marisa. Sika lang aminin, pinabati. Kaya na makapagturpos ka doon, okay na okay ka. Kaya awan tiyag baling nga loser, ti pamilya tayo, kas ko ni Manong mo. Jack itulok, papa. Jack itulok. Nalaing ni Manong, nalalaing at payo. Inidamdeng di birthday ko, Manong Nemi, at da kami din iti 4th year college per sem. Manong Nemi, iniyamamok, da papa, kaniya, mama ni Marisa. Hey, among tagpili ho. Kasi parang pili ka ni mamang iyo. Maibagay ak siguro. Agbagay kami. Sir, ano nga tanong, papa ko namnatan kanya. Nakamabain mit, sir. Papa ko namnatan king kuhana. Kasama din kini mama. Di lang mamin kalpasan dito yung a year. 5th year tanton. Into ag-review ta, may pasatan ti board ta, nanay tantong engineer, agtrabaho ta, madulang nga tawanin. Di kami ni papa, mama? O na ta next year kasawad doon ni manang mo. Si Kantulayan. Happy birthday once again, hiyo ho. Kan maragsakan kami tayo niya mamunti. Agbalento nga manugang mi. Inya mamukmet manong name ni Marisa kani Dr. Celso nga kapsat ko. Agraman ti ipag ko nga doktor mat. Agbagay kayo. Congratulations in advance. Sape ko ma, tadakay tumalatag katuluyan. Ano namin pa nagkita manong? Sape ko ma. Dito amon, ano papasama kini masakbayan? Da kami kini manang mo, ipag mo, na kami talaga nagkatuloyan nga po tayo, isot na ikari. Isot ti first love ko, siyak man ti first love na. Isot ti first love ko, manong, siyak man ti first love na. Okay? Ni Manang Edna, kasi Jemet, isot ka na di doktor nga asawanan to, pag-asawanan to. Kanya mamukmet, manong Naimi, kanya Manang Edna. Awan ti problema, manong Naimi. Kayat da ni Marisa. Taores anda kayat kas pagarikan. Api ko sudag desisyon. Namamukmet manong name ti pamilya ni Marisa. Nabimintas ti kasasad ti pinagbiag mingim suda. When? Taadan da kiti failure kapsat na. Talimada nga min eh. Dito tagagahing laing empleyado iti gobyerno manong name ti amana, idin to ta inana manon nemi kata. Dabasit negosyo na sa hari-sari store. Nabapak nang kayo nganda kami. Nagpitas di balayo. Kompleto alikamen, da kami. Masid lang di sweldo ni papa. Iti no labsak teksa ko kat gagangay laing nga iso ti kababaan nga pwesto iti gobyerno. Saan mo nakasta? Iso nga, diya kahit nga mapahay da, papakin ni mama. Siyak tinaon ay. Idin to that, adjek nagsapang nag-asawa. Sana nga ituloy ti panagbasan. Andiyan nga langatan nga, panagbabawik nga mas pagarikan. Awan ti may sarang ko nga rupak kada papakin ni mama no. Sana ka makamagturpos. Abel ko, saan ka makapagturpos, Marisa? Danagdigon daw yung problema da papakin ni mama, gastusak eh. Ako ni kakanyak na dakurang na. Kachuin. Nagadok pagdawatak. Da papakin ni mama, baling ko pa yung pagdawatan damanong ginimanang ko. Abi dumawat ka sa pagarikan nga, dawagan da, nanuam.
Di ba kag natulungan ka? Nagyamanak. Nukas pagarigan ta dunting tumantikas ta. Nagundaway. Nanuro into no datan iti last year. Fifth year. Saan kumakayad na papakin ni mamang ko nga, engineering talaik. Tamagastos. Yung sumanti kahit ko. Sige, sama na panunutin deta. Basta panunutin mo, sweetheart. Basta lagi di pas nagta, makapag-graduar ta nga doa, agbalin ta ka na yung engineer nga doa. Idi adda kami ni ti maudi nga tawen manong name agpaiso nga marikrikatan ni Marisa financially. Kat siyempre, mapanak mangimbaga kini Manong. Kapag siya ti pangimbaga, da pa pag mama. Inted dan Manong. Kaya alam pa nga ti masapol mo? Di girlfriend ko eh. Kasapulan na. Manong bayadak to, ito nagtrabaho ako. Kahit mo sawa ni Marisa, tulungam. Gaya nga lang aming empleyado papang na eh. Sari-sari store lang ba't ikas kaso ni mamang na. Hindi nito talimatag kapsat. Manong please, bayadak to, utang ko. Tulungan ni Marisa, kasanon no, saan to nga da kayo tagasawa. Aman Manong, paman na kumang saan na siya, ang baling asawa na ngayon. No saan manon name ni Manang Edna, iti asidgak. Kat kayong ko manong name no kat mga bagbag, tulungan nun. Kakaiso na nga ading mon eh. Manang saan mo na para kang kuha na, para di girlfriend na. Di na siya at. Elmo, Manang, please. Abay kami nga agbasa nga, di na kaya. Himit Manang, kaya't na adang arapap na. O mat sa bali amang tulog kong kuha saan siya. Utang ko, bayadak to yung trabaho man lang, please. Sige man lang. Handa kami din tilasem manong name. Elmo, nawang ka. Sayang ko malagiti manong tawon ng gastos ko di college. Talagang nang runa nagsakit iti grabe di burudak mi. Nagututang da pa pangin ni mama. Kada na nga naawang ka talagang jaklamon. Thank you, Elmo, ha? Yeah. Kahit ko nagsupapakin ka. Anak mo, kahit mo supapak. Agay na yata, ang naskat ng tinulong ta, di ba? Di mo ka, di ba kaya? Kaslamok tadat panunot mo, Marisa. Habigid di nga saan. Ibaga kumapalaidikan ka, no kayat mo. I love you, Elmo. Kahit ko ipariknakin ka, katalagang ipatpatek ka. Kaspasit iti ng panagyaman kang ka. Marisa, sige ka di mapilpilit lang. No. Kahit kumiten, malaganan itong tirik na. Gabatos, at least, marugi ako na sa papakan, tikinembag mo kanya. I love you, Elmo. Uri tamao din na Sem. Come on. Okay? Let's go to heaven. Manong name saan kumapalang rumbeng ngim. Abe kiti nga saan. Kahit paggugusto mo yung nga duwa manong name. Paggustuhan mo yung nga duwa. Awam na mapilpilit ka na kami. Gabuta talaga manong name nga daytan tinituding nga panawen ang magunood kon ti kinabirhen ni Marisa. Na ituding nga panawen nga panangipaainan manong name ti amin. Ti panangipalubos mi tirik nami manong name. Ti saan ming nga panagalumiim nga panagin narakop, nga panagin nagek. Ito nagtimay sa kwarto, timay sa hotel. Itinabaho ti kwadrado nga kama manong name dito eh.
Nagpadpata kami kasla kay pas nga malada ka ni Maris. Awanin ti saan ko ang makita ken kuha naman ng name kadagiti masela na pasat ti bagina. Nagkakan aprusa kon. Dinigos kon nga namin pinsan kadagiti kakabara nga agek ko. Uwahin man ng name kastamet. Awang mitentin limit kanilingid ko ken kuha. Nagkan aprusan na igamanan amin manong name apaset ti bagik. Nang runa kadagiti masela na paset. Nagmaris rusas data ang onek ti kwarto kat napno ka namnam sa karagiti asok ka na reng-eng nasungaw karagiti bibig mi manunay mga padpada ka ni Maris. Elmo, I love you so much. Sanak to kang babawi. Love me now, I love you. Ang maulit-ulit ti amin. Oh, Elmo. Masansan manong naming aramidan miti kastoy no kasta nga mailiw kami. Maglagi din daw ang tinagbaling nga problema. Aging kakadimtengen ti panagturpos mi nga badpada manong nami ka ni Marisa. Wait. Naragsak dagiti naganak in kakabsat na kastamit kanyak manong nami. Nagpaalaak, siyempre, ato dagiti imay nga kakabagyami, gagayem, kaobisinaan, ni Papa, kadwa, ni Mama iti ospital. Dagiti kapsat ko manon name nga doktor, kanti ka ipag ko nga doktora. Timanang ko nga nurse, kanti kayong ko nga doktor. Kahit may mesa lang ti bagana. Sampay nga nalpas, ti amin, Elmo. Sa dakan tulayin nga awaga nga dati, engineerain to no. May pasam ti board mo. Awan ti magdanagan nyo. Nakakatuman ti grades ko. Nalaingak mo. Alis to lang, leta. Ipas nagkunto ti review, tapnikas ta kita. Ayun ti amuyo, ang ko paglastog, baka no, may sakto ka nagti aday ti ngato, tap na chair. Naggandan kami nga nag-review manong name kani Marisa. Ano ito pa nagriknam? Marisa, namudol ti panunod ko. Nagrikat nga sumrek. Mabuti nga. Ano kabutan mo? Baka diyak may pasa. May pasam na ita. Ano sir, bikting lain kong mang tulong kang kag-review. Inspirasyon mi nga gaya na yat manong naming iting kampa nag-review. Ikidumtengan ti aldaw manon name ti panag-exam mi. Imay da papa, imay da manong kinimanang manon name. Umay da mamalubos. Ano ti panag-regnam? Ha? Engineer to be. Manong doktor. Kayang-kaya? Nasidap ti panunod ko. Presko-presko pa lang nagiti review mi. So, pag danaga manong. Good luck, alin ko. Kasama timbaga manon name ni Manang Edna. Good luck, ha? Hanggang na nervyos. Anak ang nervyos, Manang. Thank you. Kat tulungan dak mabayan ka nagkararagyo. Dapat lang. Dapat pa ni Mama, manon name ni Mama na isem. Panag ko nag-iho. Talaga nga mairuan mo. Good luck, anak. Sigat mang surut kanya titugot ko, may isang engineer. Ikaw anak papa. Kat ikararagan da ko ma. Top nun di kasta barbaring na dakto ito top 10. Manong Nemi, nagkita kami kini Marisa.
Sakbay, nga nagurugyan manong name. Ti amin. Good luck, sweetheart. Good luck to. Nervyos. Ang kagda nervyos. Siyak to pa yan. Nakarelax. Siyak ngarod ngay. Kanalalayin kagam siyak. Gasang-gasa ti amin. Manong name kang kanayon ko ngitan tanamitim ti. Diyos ko. Sabi ko man makarawar kami ngagpadpada kani Marisa. Sabi ko ma. Nakakonsentrate ak manong name. Awang pulos sa bahay na pinanunod ko. Takayat ko ti makarawar nga dagos. Hindi malpas manong name. Nakaragragsak ti girlfriend ko. Oh. Awan nervyos man. Nakalaklakawad gayam. Anya? Si katagkunat kasta nakalaklaka. Nakasimsimple. Kasi ka ngay, sweetheart. Hang ka narigatan? Nalakamit. Si kakitlag ko nang nalakan, baka kung kunam lang deta, kahit mo lang. Ikatan tinervyos mo, Marisa. Come on, nalaka. Sige, nalaka. Sige, hinta ka na din. Ito eh. Agawitan? Oo. Tumbigatin pa nagawita. Ito palag overnight ito hotel. Manong name kabayatan ngororay mi iti panakay oragawag panakay pakaamo manong name ti resulta ti board. Ay banak manong name ni papa kanagiti project na. Tamalaksin manong name nga mga opisina. Sa bali pa manong name iti sideline na. Akong kontrata manong name. Insarek nak manong name ngagtrabaho. Pasensya kan iyo ta. Sikat pa naka-assistant ko. Sikat pang supervise ka na project ko. Pambara mga alat experience mo. Mangnayon iti experience mo. Nagbaling ka kadimot nga obrero, idi? Sakbay nga, kabayatan nga basbasa kayo. Sikalat, ti diferensya talang ihugat. Di ka pulos nagtrabaho. Baka pag agbatil ka itati mano-mano, agbatil ka ti semento, baka no, di mo. Mas kan nga amot, papa. Baliktad. Anong baliktad, papa? Di ko man pala ang estudyante ka sinursurom. Sa bali nga ti aktual. Kahit kung ano ti aktualitan eh. Wala nga bali ang pinaladaw ti amin. Muna na ka nakarwar. Ay, nakarwar. Nakaridwar. Sakbay agaktual ka. Anong name nito matipagtaksan natin tsuri kanti aktual ako natin. Nang rugiak manong name, di panagasinta, di hollow blocks, ay gana nga palitada ak, kanda dumapa. Katkatawaan dak manong name, di kiti obrero ni papa. Engineer! Apay, itamay lang ang susurom, di kita engineer. Sa bali namin ti actual, sa bali namin tutoriya eh. Hindi ko mapila nga engineer, naglaing ni papang mo. Oras siya, masusurom at amin-amin nga, di ba? Ngayon di lang pala uwagan di engineer. Ang perimual ti resulta. Di dandanin manong name tinawagan ak ni Marisa. Hello, sweetheart. Nagpaalakan to? Nolpas ti resulta? Siyempre. Siyak daw magpaalan na siya. Hapay. Anak to papaalan. Amam, mati karagatan mo ta. Kakaiso na nga may sakanton nga nanay nga civil engineer, Marisa. Makigid danak san tulatagin kan. Baam ti baga kada papangin, mama.
Ore tabasit kami lang umay. Mabalhin, ag-join tanulatan. Sure. Apay ganding nasahan. Isungar ti baga kada papakin ni mamatap no handan makarikungkuran. Tapno mamamon dabantan na kitag baling abalayad na, di ba? Tapi nag-aamon di kiti parents mo kin parents ko eh. Sige. Ibagak kada papakin ni mama. Nasta nga rutin bagak manong name eh. Kaya kita mabalin una ya iho. Ang empty question. Makarora ka nga tanga doa. Nimat pa pa. Amang ka diti pamati ko anyak. Alala. No, makaruar ka nga doa. Akit dito iton, makigadan tulatan ni girlfriend mo. Graman ti pamilya nga pakaangayan ti victory party. Edi may i-releasean manong name ti resulta kan edi nga tawen nga panakaangay iti board exam iti civil engineering. Nakararelaksak manong name gabot na maek nga dakiti nga to. Humad nagan ko. No. Saan po nila ito eh? Dinubli-dubliak manong name yak inita. Inunit-ulit ko. Sinaggaysak. Manipur iti top 10. Aging ga iti alphabetically manong name panakay-surat, panakay-release, tinagdagan. Iti mismo manong name nga apelyedo at kapilyedo manong name nga awan med ti Elmo. Tsak mawatan tirik na. E din to takinitak manong name tinagan ni Marisa. Anda. No. Sana po na ito eh. Ang tagtagain na paklaeng. Sana po no. Sana po no. Nag-ikisak manong nemi. Jack may ladawan noon niya dito yung marikrik na. I'm a loser. I'm a loser. Dito, idinti ko na ni Manong ko, Manong Nemi. Nga di nakayat nga, the loser iti pamilya mi. No, I'm not a loser. I'm not a loser. Sana ka loser, saan? Nagriring ti cellphone ko manong name ni Marisa ti tumutawag. Ngayon saan ko sinumbatan. Tanya't ibagana. Kaya't na. Nga ibagak kang kuha na ti congratulations kat siyak nga ron. Kanya't ibagana kanyak. You are loser ko na kanyak. Anong name salang nga ni Marisa tumutawag kaniyak no digat da papa ka ni mama. Okay. Ni Manong Elmo o ni Manong nga Celso ko nagkumaga ni Manang Edna. Ano ti bagada? Tapno bagada nga I'm loser. Tapno bagada nga siyak kat may sa loser. Nga siyak na nagbaling nga loser ti pamilya amin. Inidep ko ti cellphone ko manong name. Dinugala ko ti kotsek. Tada yung regalo daw pa ni mama kotsek. E dinaod nga birthday ko. Pinatakaray ko manong name kasla kayat kundi matay.
Kaslakayat kong idong parmanon na iti kotsek kat mataya ko. Sa dino ti papanak. Sa dino ti paglamangak, awan ti ropak nga isarang ko ka na ginaganak kin kakabsat ko. Apay, kinaraingak mo ti kanak. Pangajak na karon. Pangasang ko nga ni Roar, apay. Napanak manong name iti lugar. Nga awan makamamukan niya kunak kumangin madama mo. Isot na panak. Engineer. Di na kamawagan ti engineer. Ay. Kastama ti awag may kang nga obrero ni papang mo ni engineer. Anat nagamuntayin? Densyo. Ino ti trabaho mi ta. Ito tayo ngayon project ni Papa. Tila nga siya din. Baladyo ito eh. Nanumulang di balay mi, sir. Engineer. Kaya bata siyempre gagangilak na nga rapintero. Mason. Ay ni Elma. Asawa kandi duwang anak mi. Maling nga din nga gumatang nga mainom. Ay, nagpainom ka, sir. Anak mawagan ti sir. Ano nga na? Alam mo ko naman natangan niya. Mainom kan pulutan. Kan mabaling ka din dito yak palaeng. Dito at ngumiyat. May karkarilakit di nanong mga balay may engineer. Ay say, Elmo, apay ka din asahan. Manong name nakalaalistuak nga na bartek, ta inumak lang inom. Ananawaan nak ni Densyo manon name. Iringatan talagang nga jakon kaya. Inserek da ko ni tibalay da siguro sa dakim paida. Pwede makaringak, magsakit ti ulok. Nadakit igagangay lang ang papag manon name. Magsakit ti ulok. Manong name ni Elma nga asawa ni Densyo. Iti mastik. Nakaring kagaya man engineer. Saan nakawagan ti engineer? Isunti ko na ni Densyo nga asawa. Elmo ko namlatan. Ni Densyo, napanan na gubra aldaw nga minin eh. Pasensya ka yan. Bumahong kan. Ija ti banda nga si R. Ano sam ti lugar mi balay mi nanumulang. Ken nagparte nga nasapa ni Densyo tinetib ng manok. Isot kaldumita. Tinulang nga netib ng manok. Engga di siya sir. Sir, Elmo ta, idasar ko ti pamigat mo. Hindi kaldo ak manong name. Di mo nakita cellphone ko? Adda sir, adda dyan clutch bag mo. Pakialaman. Napanay na di kwarto ng panandakan niya. Inopen ko manong name, yun ko ti cellphone ko. Nakarado nga miss call. Nakarado nga text message. Ni Marisa manong name di muna. Binasak. Sweetheart, marasakanak na nakarwarak. Sa nalang taon nagam mo. Apay nga ta. Sweetheart, song batang ko matitawag ko. Nagsasarno da papa, mama, manong Celso, manang Edna. Yung saan ko nginopen manong name iti message ta. Amok nga nasakit nga basaeg. Baka pasig kay bagada nga ay failure. May sak nga loser. Kaya nagsangit ak manil manong name. Hala, Elmo, abay nagsasangit ka mangmangan. Hanggamat nga nagsili ah.
Ano nga ti pasamak ken ka? Ah? Awan. Ada ka di problema? Amo ka di papang mo kini mamang mo anda kan toy. Sanda nga mo. Diyak kahit nagpakita ka na ko hada. Ano nga ti pasamak ken ka? Saan ka nakarawari ti board? Anya? May saka na kita saan nga nakarawar. Hangko na ipasa. Kada ito na kasaksakit. Sala kahit ko pagay din nagpakamatay. Ala, hal mo sa mo din na mo panunutan deta. Saan ka lang may mesa? Ada doon nga amang na kita saan nga nakarawar hangka di. Adan tumat pala sa baaling a chance. Di, irtek mo to. Tapno, Jack manin makarawar. At mo adadalayang ng saksakit nga awatin. Awanin dito ti panunod ko. Jack kagawawi din. Jack kagawawi din kunak manong naming imay nak sinukon ni Papa. Ta ibagagayam ni Densyo. Gawid kan. Pa? Alangan magagyan ka dito eh. Ibaglakid din ha. Ta saan nga ulbod, Densyo. Ibagagyan ko nga dinay pagbagangadak dito eh. Ang rumbeng nga dinay baga. Kabuta na siya at nga tao obrerok ni Densyo. Kaya pinakadumog ka. Di na ko makayat nga makita. Nawanan ti ropak pa nga. Sumarang ka na kayo, Papa. Pinaay kayo. Agawid kan. Anong arti kayat mo? Kastilatan? Di adada nga ibaga ni manong mo nga loser ka. Oray ka di nga ni Mamang Muti umay mangayap kang ganito. Sige, Papa. Agawid aton. Panahon naklatan. Kawayatan nga gawawid ak manong name nagring manin sa cellphone ko ni Marisa at tumutawag. Jaklat sungsung-batan manong name. Naging nga nakadanon akong dito balay. Sinabat nak ni Mama. Inarakop nak. Sabi nga rakopan nak, Mama. Sabi ko mga di ka arakopan kat anak ka. Nadandanagan kami nga nagpatpatnag. Imbaglakid din ta. Ada nang ibagat mo sa dinutayan mo. Saan yung nga rumba nga rakopan, timais nga loser, Mama. Iho, saan nga may sa tigundaway, no? Yakon kaya. Mga ibabay na ang membro di pamilya tayo. No kita hendak dagiti tao sila dalay bagang dahi talang iti panunot mo iho adala iti panunot mo saan lang siksikat nga nakaruar adado kayo nga amang no maawat dagiti dado mga ti nagbaling nga gasad dapat di mo marumbay nga awatin siyak lang ti kastoy mo anong saan lang kasiksika iti pamilya tayo sa client kastoy. Malagip ko langit nga ron, ibagbaga ni Manong. Di na kayat nga, the loser ito nga pamilya. I am a loser. Anak, kastala ti bihag. Tinakasaksakit. Nakarawar ti girlfriend ko. Nga insursurok.
nga nang-admitir nga na model, ti panunot na. Sakit din nga may bagbaga ka nalaingat sa nga nakarawar. Iho. Sige, mama. Sumre ko ni silid ko. Kahit ko nagpupok. Kahit ko ni saan ka rumumar. Kahit nga mang-disturbo kanyak, mama. Kasanon no, datagis ka pang panggipamit, biyag mo iti bagim. Oy, agpakalalaki ka, Elmo. Sa mga dadangag baling ka nga, loser nga talaga. Nagmalmalemak iti unek ti silid ko, manong. Yung may pakit inendanon, manong na ni mama at pangal daw ko. Ang kaslasaan ko, ngaya kat sagi din. No salang kiraos ti tiyang ko, diyak ko mainapapan. Kasalamat manan manong na mitirabi. Ni papatagtugtugtug itiri daw, silid ko. Umaga mang rabin! Mapaspasama ka. Paasa na ka mabisin. Di na pakadanagan. Mga kailaton ma. Pa. Umayag tumang rabin ito no mabisinak. Di na pakadanagan. Daytan manong nami tinangrugyan nilikliklikak. Dapapake ni mama. No sana kang pupuk dito balay, manon nami rumwarak. Mapahanak iti adayo, ngawan ti makamamukan niya. At siguro nakakita kanyak manon nami nga nangibaga kay ni Marisa. Imanak dinanon manon nami itigid ti baybay, ngawan ti matataw. Nakiktutak layan nga niti. Adamang pupukaw kanyak. Elmo! Ni Marisa. Elmo! Umaka dito'y! Adayo rin ta! Elmo, sweetheart! Kahit ko kumay diliklikan manunaming maawanin ti pagliklikan kayo kung ano. Sinango. Ano't pasapon mo? Umad-adayo ak lang aro din. Nang liklikak lang aro din. Abay nga sapsapulin ak may lain. Sweetheart, abay ka sa taon. Sana kong nauwagan, sweetheart. Nanitakit mo sawan. Agsinatan. Elmo. Budno ka dito lang nagkuking ka? Agsinatan. Apay nga sinanak. Anya ti basol kuking ka? Takayat mo pa'y lahing tikas kanyak. Loser. Sweetheart. Apay nga di mo awatan ti kinapudno nga may saga, loser! Ti kinapudno nga awan dyan sa mita. Mamali mo ba't nga retake? No. Di ako nadada. Di ako kayat nadada. Ngagbalik nga loser. Lipatan na ko, Marisa. Saan ako nga may karikan ka? Sweetheart. May sakan nga na ng engineer. Idinto ta siya. Gingineer. Sweetheart, di na ka ditigapunan o aping isina na, Owen. Tasaan nga siya, tirumbing. Lipatan na kon. Sakit. Nasakit pa ng isinong kanya. Diyak kayat, Elmo. Kapatid-patid ka. Yung sanang rumbing ayatin na
Sana rin pingayitan na. Lipatan na kon kat manguray kan ti talagang engineer nga mangarap kan ka. Wano da kita'y nakarawari ti board. Sa lakas kanyak. Saan ka kumagbaling nga takrotel mo? Ano nga takrot? Saan ka kumamupukawon tinamnama? Agretek kantong Jack kayat, apa ipapilit mo? Kinabay ipilit mo ba lang tibagim kanyak? Di kan kayat, gaputan saan ako na may karikan ka? Takalawlawag. Ngumipad patig ka, Elmo, lipatan na kun. Elmo, gapukin ka. Nagdakil na itulong mo kanyak. Financially, kanda dumampay. Review ka pa eh. Pinalaing ka. Inted ko amin ng laing ko, tap numapaayak kat siya lang tagbalig. Anak ko mapapasulin, hindi pa nakapaay mo. Imsang pinalado ti amin, Elmo. Padayon ako. Saan ka nga tumutawag? Saan ka nagpakita kanya? Kahit ko nagyaman keng ka. Natirumbe nga pagyamanan. Dakil tinitulong mo kanya. Sige. You're welcome. Nga nadayon ako. Patpatay ka, Elmo. Lipatan na ko. Naawang ka dito. May sangasaukan ka. Panawan ako. Pagsaritaan dati amin, I miss you. Kahit kung nagsilver ta nga doa, agsilver ta nga doa, agsilver ta, kabo iti panagkarawar mo, katsyak ngay. Ti baligik, met. Ti panakapahay ko, panakapahay ko, met. Saan ka di akas talaga na yan? Imilipatin ako. Kasapulam ti pagpaalam, awang maitid ko. Ininutag na ito kanya akwarta. Diyak pel kayat agawid no kas. Nung mabaling ka diyak kayat agawid. Diyak kayat nga makita na, dapa pa kini mama. Nangarunan na maanong kinimanan ko. Kabuta talaga nga awan ti may sarang kong aropak kadakwada. Awang harod din na aramidan ni Marisa Manong Nemi. Nung nagtungpal kanya, pinanawan akon. No tumawag Manong Nemi, sung batak, tiyakmut, kadikunak, kang nga din nagtatawagan. Kahit ko lang ko mga ipakamo kang ka. Nga niya, nakastreg ako ni trabaho. Anak ko, bibiyan ko. Kahit ako mo tin relasyon ta. Elmo, next year, mabali mong i-take. Kada taon mo't nga damaangay. Nga exam, mabali mo balbali nga review. Tsaka kaya. Sige, bye. Nagsukatak lang ako din SIM card Manong Nemi at mo din ako maawagan pa ni Marisa. Dito'y balay Manong Nemi, yung agawid ak. Saan ta nga pagpagunyan da papaki ni mama? Tsak magpagpagunyan ni Dan. Manong Nemi nagplano ak. Uray, no saan ka nakapasa? Mabalimad siguro. Mayubrak, tinradwar ko hunak tinakam ko. Nung patulong nga katakin ni Papa. Pag umang patulong kang kuhana. Ano mat may tulong na. Panak Manong Nemi dagiti amamok ng engineer. Kas kini engineer Tony. Hey, engineer. Saan ko ng error? Engineer? Engineer ka lang tata. Nangarad.
Error mo no saan, engineer ka lang. Ana, kahit ko kumana, ang damat ko matrabaho. Trabaho, kahit nga to project di papang mo. Lumabaling ko mangit, masulok. Kahit kung nasisyak, ngawan tulong ni Papa. Tapos di kas tagat, makunamad lang ang may obram tinadal mo. Mabalin na. Mabaling gamat mangalat, damim nga talagang civil engineer. Kung nasaan ka, di kita design, di kita architect, di kita graman ti plano. Nataranta maya, kahit ko kumamat mang kontrata, ag-subcontract. No, kahit mo, subcontract ka. Angin, narigat lang tulungan ako ng engineer. Kahit no alag-alagan ng karpintero. Ningmet engineer. Sa bagay, nakasusurok ng kindi na. May sagbat nga mason. Kahit ang palitada kalatan. Manot sweldo nga kahit tagagaya nga ang sweldo tayo, mason na kahit isuot sweldo. Kahit ko kumakit, bukod ko a project. Mangibaga akta asid gam. So makatulong ka. So nang tulong ka na kadi hanggang ba't ka naroon nga dagos ka, tibord ko? Nag-tech 2, tech 3 akta kadi So hanggang mo po kaon tinamnama. Celso. No? Tsaka yatin. Nabimbinan sumit lang no talagang certified kang civil engineer. Makastrek ka no ka ngagtrabaho. Mga opisina ka, kontrata ka pa O, ba't yung problema? Basta. Ay, dito tiyan mamukyan ka. Dito yung cellphone number na. Dito na nga na, balasang, sexy, napintas. Ay, hindi mo, baga kinayatan kayo. Tinawag ka. Hello, sino dito? Ito ka di problema? Okay, bagam. Nakasagad ang mga sulbar. Gabot if the price is right. Diyak pa naguni manong na nakaadun. Isyak ni Elmo. Sinong Elmo? Ano problema? Ha? Lisensya? Ada ka di problema ng papeles mo? Mabaling ka din kita ta. Dapat lang. Namsya ka nagpaala. Yes, siya paala. Ito yung restaurant. Tsaka kahit yung hanga klasa. Klasa kami nga tao Imbagak man ang nene. Isot imo na nakadanon. Hindi mo masasdaga kita eksona. Amo na siguro nga siyak. Ti Ryan. Nagpintas manong. You're a Celso? Yeah. Siyak na ni Elsie. Nagrahip na kiti dakulap mi manon na yun. Inarekomendar na kaning Engineer Tony. Mabling ka din tukaw tabalang sa kaagorder. Hakadi pa na gorder? Mo karod aya. Manit kayat mo. Manit kayat mo, sumatin kayat ko. Ang pagpadatan o kastang. Di kita nakadadong ang gamit mo. Di kita So, trabaho ko dito Anaming trabaho. All around. Anang all around. Conforme, no anyaman ti problema. Mabalinat na. Naroon na kada kita agirin nyo, mangalat lisensya na. Sakta asid ganda. Taga LTO ka. Sa uaming opisina. Pag opisina kamin. Fixer. Tagtagari. Maping na sikat. Commander ni Engineer Tony. Mapakatulong kanya. Ano naman masapol mo? May saak na loser. Loser? Ano mo sawan? Jack nakarawar iti board ko. Civil engineering course. Matulungan na. At masapol mo. Kahit ko kumati, damat project na. Okay, tulungan ka. Ngem. Ano ngem? 10% ko.
Ti kabuuan ti project. Nagtakalan. Kawan. Basta lang data. Siya ti mang sapol, no, sa sino, ti at the project na, mabaling ka ang subcontract. O. Siya pa yun, di makamu ka nagiti amin nga papeles nga gamam. Kasapulam. Amin. Tila rami di mong mang supervise. O. 10%. Dakil una eh. Depende di project ah. Iso nga ron nga 10%. No, kas bagadagan ta 5 million di presyo di project. Di 10% ko kare di 5 million. O po na matan. Kitsak nga ron din. Kaya makamukan ah. Engineer ka nga ron eh. Manugutak manong name tawan mo tintinaskan. Basta iso ka nung amin di makamon. Di makadakas manong name umot bukod ng alugan, kalkalugan kami. Mapan kami di kunanang mapanami, iyam amunak manong name, adot ama muna. Wait, adot na kiti makamamuk, yung amamuna manong name. Kaya kaputa engineer ko na nakanyak, ti panangayam amuna kanyak. Agad sana kamatan ako mong kontraan. Aging gama nung naming nga nagkanak iti project. Kompleto. Oo. Ako namitan. Nalpasan. Nakanalisto si. Basta siya. Ano nga ron? Itirid na ko na. Wala nga, hindi pa nangrugi di kontrata. Ako ba tinagkamanta ka cast? Di pa utang ka pala ng bayadam to. Yeah, sige. Ano bang gamay manin itibay sa nga restaurant manong name? Nagadudag iti order na. Wala doon na itibayadak ka. I-take out ko dito, i-take ang po. Gapot iti mawag sa di ba lang sa dalatan nga gluto, tayawid ko kananda. Di ka itulot kanto di balayo? Tadi mo kadikayat ka maaman di balay mi? Hindi mamamuktuwatan di asawam. Awam pa'y asawa. Nagsapsapulak pa'y lang. Malaksid no kayat mo. Asawain na. Sabi katawa ka. Dinakras, dinaktipo. Napindas ka Elsie. Tula gamit. Boyfriend ngay. Ado tagar-aram kanyak. Yung kayat. Ado pwede kita ada asawa ng tagar-aram kanyak. Ado pa mangayat kanya kada di kiti gobyerno, di kita politiko. Naroon na kasapulo na kang kuana, kuma. Natatultulong nga. Isa lang pa ng tulong ko ka. Tapos di kasi tagat aprobaran na lang. Ba-aprusak tilegs ko na. Talang arod. Ngayon puwera, ito yung barukong ko. Ngayon puwera nga. Gunudan na ito kinabirhen ko, no way. Igamakmad no ka na. Di ka mawatan. Di mo mawatan? Isad ko tibagik karagiting pagpatulungak. Tapos nito ka stakit awanti saan nga maprobaran. Abi kasi trabaho. Ano dilawang pa yan sa trabaho? Uy, natulungan ka. Saan ka din may parit? Saan ka din illegal na may panggap ti fixers? Abay, illegal ko mga rod, parang tulong ko ka? Legal amin. Ada pirma ti mayor, ada pirma ti gobernador, ada pirma daming pirmada. Ada pirma ti DHW, Department of National Highways. Oh. Ada pirma ti city engineer. Kita naman, natakad ka rod da. Hamat nga rin nga fake di ganyan nga pirma. Sige. Ay, salot yun. Salot-sud na tayo, apay nga kahit kut kasto nga trabaho. Well, ato dagiti project ko. Project? Oy, pangted ti balay ko. Balay mi. Papapasag ti dua,
talong kakabsat ko. Dapapakin mamang mo. Nilayangin mama. Masapa ka mga nulila tama. Ni mama, masaksakit. Nakangin-ngin at maintenance na. Nung gagangay ka lang kung mga opisina, kayak nga ta, ngambiyagan, ti pamilya. Kayak nga ta pagbasahin, di kakabsat ko, no? Pang namnamag, 10% ko. Hindi man nga milyon, hindi project yung ko keng ka. Project na nga daw. Oh, that's good. Nabimpinas manin. Hangalang nga 10%, 50%. Paggudaan to nga daw. 50%. Sa 50 ta. Di maganan siya, ha? Hanggang the whole. Basta, sa lang may sa project. Huy, pagkaganda ng tadong project, kayam lagi din kanak. Lumamod ang arot ng peke kang engineer. Ha? Kaya muda, nakarawar ka. Lumamod ang arot ng saan kang pagpudong engineer. Di siya ka kasi. Di jalat nagbaling na fake. Amin-amin. Legal. Elsie, I'm loser. Kaya nga dita. Sala may masagundaway. Adot natultulong ako nakasta. May isa ni Tony nga rin, engineer Tony. Kasta. Take 1, take 2, nagbaling nga take 3. Yung nagbaling nga lalaki, nga nangawat di pa nakapain na. Kasta tama ti pagbali na, Mel mo. Saan ka mo pukawan tinamnama? Yung nagsakit. As in nga nakasaksakit. Siyak lang ti loser at ti pamilya mi. Nagling nga civil engineer ni Papa. Amo mo ka ni Papang mo. Kaperas to yak. Sa nga bala naman yung project mo. Maingatong mo din at timid mo, tata project mo, or saan ka nakarawar. Saan ka nga nakarawar, exam. Talo manong name nagagagdan, tinaala ka project. O sa baling aramidag, manong name no ding ag-supervise mangisuro. Tadamat pa nakapuruman. Nagproblema sa tasidgan puruman. Tata, dapat ang problema? Adabasid kamali na jay binuhusan da engineer. Binuhusan da niya. Di beam. Apa yung saan yung kinita? Di pa nagrukod da. Apa saan yung pakita kanya before nga nag-boom kayo? Napanggang kami at kami tibangin na project. Ano solusyon na? Daka-engineer na solusyon na. Ano yaman tirukod na? Kimotong, ano yung makaba? Yung makaba engineer. Iti may isang inch. Jadi pagpapadayan nyo lang rin amin yan. Yung dakil ti expenses na engineer eh. Baka basit lang ti maneto tayo. Ang bali. Basta naskan kat awan ti problema. Hamat nga na neto ti mabra kastante kat amafteran tayo. Diyan ka kawan ti problema no i-receive tayo itong ti project. Manong name mamanumit ka diri dumte nga problema. Isun lang nakasta nga dumte ti kundaway manong name pa nga receive min ti project na malpas. Oh, engineer, Elsie, mano tineto ta? Agsusuldo ka matinal daw, di ba? Pasit lang na neto. Nakaduhan expenses na eh. Tapay. Imbes ko mga nagbaling, hanyang pinagbaling na substandard, alangan mo ta. Sobrang standard.
Gusto nga ba sila neto? Okay. Okay lang. Gustad na. Di ba? Basta awan tipak bawalawam. Basta awan di substandard una nga project na. Nag-date kami manan ni Tiday di nga rabi manon name. Tawag na papagin ni mama. Pasarimat song bata. Ma? Apay ka di ka matunaway gaw-awidan. Matandanagan kami kani papang mo. Mahandinak pakadanagan. Namuyumat nga. Orila talo, upat, tigagada nga project ko. Kasaritam ni papang mo. Hello pa. Ano di plano? Dadali man yung pa nag-review. Ore no sa anak nga. Ore no sa anak. Nga full-fledged ka engineer pa. Dama di project ko. Wala nga mawangkas, iti talaga pudpud ng engineer. Ang mamok na LC, mapeke na ti amin nga papeles nila. Legal mo amin nga papeles nga raramatin mi. Amin nga maiyawat, kadagiti malpa sa project, papano, kadagiti peke. Peke. Numamuan da nga maibabain ka. Mamuan da, nga mauawat ka ti project, idin saan kamit ka nakarawal iti board. Pa, awa mo reklamo Kasano na masirip ti media. Di ada nga loser ka. Ada may babayin ka. Api nga sang kag TikTok. Tapos nung nagkasta kita, wanto takbaling ang problema. Baka takda ka lang problema pa. Nag-TikTok agad sana ka makaroon. Baka nadanto lang nga awanin ti may sarang kung arupak ka na kayo. Dahil ka din puno no api nga sang ka nga gawawin. Ada ka din relasyon nyo ka ni LC. Relasyon mo nga agkadwa. Saan mo ka din nayaten ni Marisa? Pa. Napalabasan ni Marisa. Saan na kami karikan ko na? Si kaman pala talaki astoy. Loser ka lang arudan. Ipalubos mo pa lang tutulong ang loser ka. No di mo arami din tek-tek to. Aging ga makarwar ka. Awantal na tibiyag mo iyo. So nga patyan na kam kuma. Saan ka mapukawan tinamnama? Saan ka ngagbaling agtultuling ang loser? Manong name today nga panag-date mi kini LC. Panang-ted ko manong name ti panakabagin na lip-lip pa sa project. Jack ni namnama na makita ni Marisa. Adamat kadwa naman ng name nga lalaki. Ngam duwada nga babae sa may isang lalaki. Hey, sino kita yan? Indilaw ni LC manunay. Tapi na siya nga naka-concentrate ang mangmangan. Ang nga talyaw. Uno da kursunadam ka na kini babae. Patak nga babae dito. Di akin laod. Di akin amyan ang ngalamisahan. Apay? Ni Engineer Marisa. Pag ko naman engineer, bats ko. Kit? Awan, ibagak lang. Nakarawar iso na. Nakarawar. Siyak. Siyak ka nang isusuro kang kuha na hindi. Sana ka nakarawar. Sakit. Abin susurom. Nag-classmate kami. Namudal ka nun ti ulo na. Yan talagang kayat na nagbaling ng engineer. Pag namaniso ng ti pamilyada. Kinapad nun na. Karagiti, adda kami third year, fourth year, fifth year.
Saan na nakabaylan na pagbasahin ba? Tinulungan. Girlfriend mo. Ex-girlfriend. Kasta? Abi nga nagbaling ex mo. Gabutan nagbaling ng asawa? No, pa asawa. Siyempre, ex-girlfriend mo, baka dati ex-girlfriend mo, kaya isot asawa mo. No. Ako pa asawa. Basta ka di. Ket. Abi kami nga nagsina kayo. Insina na ka. Kamuta saan ka nakarawar kat nakarawar. Iso na insina na ka. Siyak din ang insina kang kuwana. Abi ko mga siyak. Iso na ng sina kanya. Maping makabungtod ka. Una ti bagam nga insina na. No, diyak kayat. Ang siyak di insina ti babae. Siyak ti mga insina. Ti kayat ko. Abi insina. Kamuta saan ka may kari. Ta nakarawar iso na katsikat-saan. So nagkatawa kasta. I'm sorry, no kaguram ti katawa. Nabintasan. Nabimbintas kami siya. Himaysan nga. Engineer nga talaga. Gusto naman. Napumanaw tato eh. Ngam nakita na akmanon na ni Marisa, ti Macder, ni Masideg. Ala, ni ex mo dito ni. Pumanotan. Liklikan tayo suna. O rito nakabayad tandakan. Ginuyod ko manong name ni Elsie. Elmo, mabitlang. Elmo. Uy, mabitlang ka nung. Si Kamet. Abi ko mga minkabutang mo. Ingawid na manong name ni Elsie. Nakasidag ni Marisa. Elmo, kumusta ka? Kastoy. Awan gayam. Ni Elsie. Girlfriend ko. Elsie. My ex. Ni Engineer Marisa. Kinunak ba nung name? Nadlaw ko. Iti panagliday dagiti mata ni Marisa. Iti dayat ang imbaga. Kasta gayam. Congratulations ka na kayo. Katsi ka Marisa. Engineer na. Ito na kano ti long table. Guno ni kayo ito man sige nga, sorry nung disturbo kayo. Nagsubli akong tiyandig ni Kadwak. Idada kami manong name iti Lugan, iti tulot ko manong name ni Elsie. Abi kasi timbagam. Nga niya. Abi niya mamuna ka girlfriend mo. Tapos sardingan na kon. Di na pa sardingan da dyan eh. Kabuta yung masidag pa lang. Nukas na nga rod. Ipapesotan. Diyan niya. Ang girlfriend na. Elsie, sa balit pagkadwanta. Agkadwata lang ti project. Taapay. Dinakmayat. Nabindas pa nagkadwata. May isang fixer. Kan i-fake ni engineer. Di nakatawa na kasta. Katkatawag kaya. Katkatawag lati magbagag. May isang fixer. Kan fake engineer. Inrantak pa nung naming pinapaspas tilugan. Uy! Kahit mo ta, idong parko tilugan ko. Tapos nandikas takit mataytan nga duwa. Uy! Diyak pala kahit matayo. Pag namandag pa lang nagdikaabsat ko. Anak ko, nakadaldala ka doon kagaan nga tao. Diyak kahit masaktan. Di mo kahit masaktan. Nasakit nga awatin ti kinabudno. Ngayon di mo ka di amo, Elmo. Nga takrot ti may isa nga tao nga di na among awatin ti kinabudno. So nga takrot ka. Takrotak? Wan. A loser nga takrot. Kaya ni dong parko talaga. Ang nilala. Dum sa agak pa eh. Bahala ka di biyag mo. Elmo. Sambong po kawan tinamnamam. Tulungan ka. Ano may tulong mo? No kada doon itulong ko ka. Sa musaludsudan no, may tulong ko ka. No awanak at akad ka project mo.
No awa na katakat ngarot kwartam. Kadiyong kahit adawatan da papakin mamang mo. Nagiti kakapsat mo, tawag mo itong rupa mo, mas nagkatakwada, di ba? Nagyaman na, Kelsey. Mabayadak to da kita nga utang ko ka. Talagang nga mabayadam to. Inton ka, no? Inton na makapasa ka. Isungag tekto ka. Awan ti mangibaga nga sangkag tekto. May saka na kwada. Elmo, sangkag baling nga takrot. At pa nakaabak. Nga madantumat lang palang abak. No may saka nga loser kat di mo kayat lumaban. Agtalinaid ka nga loser. Di kanto pulos mga abak. No, sa mga ulitin ti magilaban. Birthday ni Mama Manunemi kaplitan nga napanak yung matandar. Saksalat ng udin Manunemi hatot tao. Pwede makita dak Manunemi kinita dak amin sa dagi inarasaas. Kasla dalay bagbaga, datay sa nga nakaruar nga tibord na nga anak ni engineer. Kani nurse nga inana. Kasla mga kuhain. Dati loser. Dati engineer. Dati fake nga engineer. Dinaretsok manong name ito yan ni Mama. Niyawat ko regalo. Happy birthday, Mama. Anak, kabatgan nga birthday mo, birthday gift mo kanyak. Di pa nagtalinid mo dito balay. Subli ka dito balay. Tinarakop nak, manong name ka tinarakop ko, men. Ma? Tawanan ti pasit ko dito nga balay. Apay bagkam gawang pasit mo. Si kamit lang ti mangilaklaksid iti bagim. Talinaksid da kakadi. Tapi napanaw da kakadi. Si kati voluntaryo ang pimanaw. Iso ka kahit kung ang tanid ka nito balay. Iti dinamik ini papang mo. Diya kahit tinapawat na makidan na kada kayo. Because I'm loser. Anak, tumungin ka kanya. Kada kami kini papang mo. Dada ni papang mo ni. Honey, mabaling ka din nga. Kasrito na ka iyo. Dito nagtikwarto. Itatanda ka. Baka awan tong digunda ko yung mino. Baka saan ka tunong kumay dito. Simret kami manong nimi. Iti kwarto da mamakin ni Papa. Tugaw ka. Ano ti plano? Planok. Ano ti plano? Nagtultuloy nga, gadwa kami kini Elsie. May isang fixer, kaya may isang fake engineer. Ano nga rin, gasat ko. Ni fake. Loser, no loser. Anak, ada ka dinanggig mo, kada kami, imbagami ka dikin ka nga loser ka. Sung bata man, ada ka din imbaga nga amam nga you are loser. Ni mamang mo din baga na kas dyan. Manipod mat idin, saan ka matin ngo, masadig ka na kami. Uri ka sa salita da ka nga, pagunyan da ka, iran-randam, tikala alisto nga pumanaw. Ni manong mo, nga Celso, ada ka din imbaga na kastakin ka. Papa, isot ng ibaga nga, di na kayat nga the member ti pamilya nga loser. Ngayon dita, nagbalin ka nga loser, inulit-ulit na ka din ibaga kang you are loser. May isang takrot.
Tisa nga mangawat kinapudno yo. Kat naawagan na kaita ti coward, takrot. Loser ka lang arudan, nagbaling ka pa nga takrot. Kasano nga rod? Nga saan ka agbaling nga loser? Hindi mo't ulitin, di lumaban manin. Agtalinad ka nga takrot kan loser. Agtalinad ka nga fake. Ang sakit kami ngawatin, papa. Mama. Nakagangat nga ato, nagiti grades ko. Nagbasbasak. Korang na laingan, nagbali na ka cum laude. No namintin ko kuma. Dimteng timur exam. Napahayag. Ang sakit. Hawanan ti may sarang kong harupak ka na kayo. Kapag nagpulos ni Namnama. Kanukas pagarigan tag-tek tuwa kanyak manan makaruan. Ano tinamnamaan yung nga mariknak? Iso nga mabuteng kag-tek. Kag-retake ko buteng kag papamama. Gapo tatakrot ka! Ang tapi na di mamintlo, mamimpat, maminlima. Naging nga makapasada. Saan ka kung mga balik at takrot ko? Alam mo, anak, birthday ko ita. Da kaya't nagsangit ako. May mabaling ka din nga may regalom. Kanyak iho, ti panangi karim, ngag-take to ka. Agri-take ka. Mabaling ka di, ya. Mabaling ka di. Mabutengak, mama. Saan kag baling nga takrot? Kasano nga roden mabdak manin makaruar? Jak tek-tri ka. Kasano manin jak makaruar? Imposible. Anak, please. Mabaling ka di. May iragalong kanya. Manong nemi inkarik numampegas la mapilpilitak kahit ko laeng umaragsakan ni mama. Iti day nga birthday na. Sige ma. Pa. Tulungan dak. When, anda kami tilo ko damiho. Civil engineer. Di papang mo. Adumatan din na tulungan na rita. Ngamin didak tinulungan, idi. Papa. Ekit ko naman nga kayam-kayam. Alala, pasis-pas. Pasatibiyag na tayo. Ada pa nakapakay. Ada pa nakaabak. Ngayon, basta ikarim, nagtekto ka. Kaya ko sa salit ko. Yung kagrabi manin. Ibatan pa lang nagiti kontratam. Ibabusoy mo ni LC. Una saan ka siya kundi makamag-supervise. Tagkag-review. Kan kasaritam ni Marisa. Ipatatig na ka ni Marisa. Sa ako doon lang kasarita isuna. Numas sakto matin nga na ng engineer, papa. Nagpakadak nga ka ni LC manon namin. Dahil taman ti ko na. Ha? Nagbaling ka na tured. Kas kanyak. Apa na tured ka? Anak nga mabuti nga sumangon siya sinuman ta presidente, makada vice-presidente, mayor, goberno, congressman. Basta masabol ko ti pirmada, mas nagak. O na. May parit tumasideg. No, tagkasapulam nga talaga. Magustuhan na hindi ah. Nabagak nga nagbalinak nga supporter da. Oh. Makapagsaan da pay. Nabagak nga ingam kampanya kidi di eleksyon. Sabagay. Good luck. Nag-review ka na lang. Sakto lang gawin din ito no. Malpasan exam.
Uno, kapag ginagawa awid din. Mas nagawid at tulangin, no? Rumbraton ti resulta. Agawid ka man lang dito, ituloy iti kontrata ta. Ni papahan ti mang sublat ka dagiti agda mga kontrata. Di da kam karot ka ni papamon ti kasusyo. Baka machikstak ni papang mo. Imbes nga si ka. Ti makagun, ti pina virgin ko. Ti kadlaing mo agsaw. Kasto ti naing ti fixer. Manong Nemi, agrubrubuhata kong dito balay. Nagpa Manila. Tapos nag-review. Idadakot siya nga nagsardeng. Kitak. Ni Marisa. Niya tibagana. Ay, Elmo. Engineer. Marisa tinagan ko. Nadamag ko nga. Agrubrubat ka mo Manila. Para ti pa nag-review. Tapos nag-critique ka. Good luck. Saan ka mo po akong tinamnamail mo? Makarawar ka itan. Sabi ko ma. Tanong saan ako na makarawar. Baka mandamag mong tulayangan nga. Nagbagkala. Sambal ka nakita yung di pa nagpampanurot mo ko na ka. Nalalaing kamot nga amang siya. Ngayon gagangit dito. Adot kakasta. Alagip ko lang nga reading. Adak ti high school. Dati NCC. NCE. Apay. Diya valedictorian mi. Saan nga nakaruwar. Kitam, nagleeng. Saan nakaruwar ti NCE. Baga sanak man na makaruwar. Aman. Good luck. Kumusta kayo ni Elsie? Amo ma'am ni Elsie? Amo mo ka. Sa sino kumatasang nga makamamukin ko na. Pixer na dyan. Araramatin at kinapintas na. Tapos lang mapagpirma na kahit na pagpirma. Kaskan ka. Abay. Kaskanyak nga. Naalilaw na. Di naman inalilaw ni Elsie. Ano ka man takaalilawak? Baka maladaw ka hanti biyahem. Madami lang kaduam nga drive. Sisya. Baka di mo kaya. No makaturog ak, di paigid ko tamaturog ak. Naganahan ka. And good luck. Kumusta di boyfriend mo? Kumusta? Kumusta ang tabagin? Boyfriend nakbay lang. I love you, Elmo. Lipatan na kon. Kabutasan na kon ngayat. Nilisin di patpatek mo, hasta ka di. Inakon kat maladaw akon. Ulitek, good luck. Pasad ka di kararag ko. Nasabi ko man ta makakarwar ka doon. Manong nemi kabayatan nagdradrive Dua nga rupa idagsin sinublat iti panunot ko. Iti sirmata. May sa ni Elsie, sa ni Marisa. No lagi di makarawarak ton. Siguro, may kariak ton ka ni Marisa. Ngay masyanak met ka ni Elsie manunemi. Labnak day jay. Samot nga rin nga mabaling isuna. Ni ba't Marisa ti patpatig ko manunemi. Impas na ko tinag-review, manunemi, kalpasan data, nga review, iditumting ti pa nag-take ko, manunemi. Ado dagitay, dati nga rupan nga makit-kitak. May kamano din ka pa nag-take mo. May kaduan, sika. May katlon, sika.
Barbaring makarwara ko. May gidjat ko launay ka dito muna ka nag-take ko manong naimi. Nakakonsentrata ka talaga. Siguro hang ko nakarawarang kat natikawak. Kas lang amin makatikaw di kiti question manong naimi. Ngayon ko yung palubusan manong naimi nga matikaw pa iti panunod ko. When? Nalpas, ta exam, tawag-tawagan na papakin ni mama. O, kumusta? Ma, makarawara kitan. Sapay ko, ma. Talaga makarawar ka itan. Oo. Oras na makadanong ka dito yung balay. Ma, saan ang pala gawawid? Papanam nga ron. Makamutan, basta sakto lagawid din, no? Nodan resulta na. Napaut. Basta, mama. Lang yung Bramda, pagtambangam, makamutan. No, naskin nga sombre ka kati construction ta. Agpalitada, piso. Ngam nagawid ak madlang manong naming yung sanak nagtarusa diya balay, no dikat nagtarusa kiti balay da Elsie. Hey! Engineer! Dito ka nagtarus? Mabaling nga dito pa lang, dito ya pa lang. Nangarod, tuloy ti proyekto ta. Hanin? Nangarod to, parang dito eh. Ano tapitas ng brain? Di mo, no, kaya't mo makikuyog kanyak. Gagkuyog ta nga doa. Agbalinta picture nga doa. Tsaka yan. No, ada pa aramid mo kanyak, dito ay klatanunig ti balayo. Ikit naman mo di girlfriend mo ngay. Dito nagtarusam. Sino? Hindi Marisa. Na-engineer Marisa. Ex ko day jay. Sinungartag dama siya. Elsie, agpartner tala ang trabaho. Sama ko maseryoso yung tarik na. Baka adabda nga masaktan ka. Sakit naman. Sa bagay, ang kumatipilit ibagik. Nunti mo kayat. Jack mabaling i-fix. Tabagikin ka. No mapamaya sa ka fixer. Ngayon sana ka nagtalin na iti balay daman ng Nemi. Tamang ka din na masulisog at masikugak. Baka agasawak ti sang kumat ng patpatay ko tinagam ko. Nagamit ak madlang dito balay manong Nemi kalpasan ti duwang bulan. Ay, sus, nagkapuham. Pa, ma, pasensya kayo. Dato kiti nga anak, dato kiti nga bordak mo, honey. Santo la siguro agtalat, panunod na dato no, rumwarton ti resulta. Dato lang no, saan nga manin nga makarwar. Ay, susapo. Pa, no saan na ka makarwar? Maksayang kayo ti anak. Gago. Man, talaga nga, jaktun ka ba ilang ipturan, bahaya. Madita ka sa nga ugalim. Kasano nagpepeso nga mapakay ka ba nin? Hamo ko may palubos nga nakitin di panunot mo, Elmo. Pakalalaki ka. Tasamit lang nga da ito ti pilyor nga dumteng iti biyak mo. Paset ti biyak iho, ti panakaabak. Saan nga amin nga paset ti biyag tayo kat mangabak tayo. Apay nga rin kayo. Siyak? Wen, nagbaligi kayo nga nangasawa kini mama. Na perfectyo. Nakaptek ka, katakarwar ka nga sigod. Nakaanak kayo ti may isang doktor. May isang nurse. Napintas tayo biyag na. At ang pa nakapaayo. Sika. Tinangtad ti panakapahay mi. Ngem. Nagbalinda ta nga karit, tapno alukuyon da ka, tapno saan ka kang kanayong ulusan. Mawatam ka din di kahit mong usawan. Elmo? Tano nagbaling kang kuwa, nga naganak, nga di mangawat, di na among awatin, ti panakapain na.
At ako man nga sao, tinangig mo ka na kami. Laksin na ka kuman. Ngayon saan? At adakit di nga ipatagda ka. Takayat mi nga. Ti may isa nga loser nga anak mi. Ti pa nakapahay mi kang ka. Kat masapul nga. Itag-ay da ka. Tapos nagbalagi ka. Saan da kang adadang imamag. Kaya sikat mang imamag ti bagim. Pa. Siguro kat at atiwan naglayang tiriknak na panakapaay. Isong sa mong ibagbaga nga numapaay ka manin kadagpakamatay ka. Sa mong ibaga neta, kang runaan nga di mo raramidin. Idimtengan ti resulta manong nemi na mabaling kadyak kaya takitain. Diyakon manong nemi binuya pa. Di pa naka-release na. Napanak kiti sa baling nga lugar manong nemi ta urayak laingan nga tumawag kaniya. Timawag manong nemi ni Marisa. Kunak numapisa nga nakapunbok. Ang nakaamon na nga taman na yati. Number ko. Hello? Hello? Saan tayo? Ni Marisa dito eh. Marisa? Nakamon cellphone number ko. Timawag ka kada papakin ni mamang mo. Isot nang dawatak ti number mo. Sorry ha, napakabasulak man. Tapos nga timawag ka. Namang ka din ti resulta ha? Diyak kayo tamaman. Siya pimanawag di balay. Apa nga nagsanay ka? Apa nga katkatawa ka? Katkatawa na? Kaputadyak man na nakarwar? Yung maunti pagdanaga, Marisa. Diyak ang pagkamatay. Awatag tigasad ko. Dapat lang. Ngagbaling ka na to, Red. Ngayon nakarwar ka. At pweso? An engineer. May isa tinagam mo ka nagiti nakarwar. Congratulations, engineer. Elmo. Yes. Mabaling ka din nga. Umay ka, ag-celebrate nga dua. Papanak, umaya, di balayo? Ibagdayan ko. Uno may kaalain, adulukan ko. Siyang kala sikat na dukot sa'yo na engineer. Ibagdayan mo. Umay ka sigod. Imay ngagpeso ni Marisa manong nami. Kasta unit taray nang imasdag na nangarakop kanya. Ngimsang ko binahalis na rakop na. Congratulations, engineer. Magkita mo, nag-tekto ka. Oh, okay na. O, ano ito problema? Oh. Abay nga saklang ito mararakop ka. I'm sorry. For what? Sinaktan ka? I'm sorry. Ako ang tibagdanagam. Di kamit kinagurang. Tilanjak kayat. Di kinatakrot mo. Yung sa bali. Nagbalin ka mati na natured. Do you still love me? Marisa, hampay pulos nagbao ti managayad ko ken ka. Uri din ang amom ng bagat girlfriend ko ni Elsie. Jack na mati hindi. Gabot na Jack Patchen. Nga ma-inlove ka tigas keng kuwana. Elmo, kahit ko man namangeg. I love you, Marisa. Manong name today di nga nabi nagselebrar kami napang kami ti hotel kat nagpapas kami. Inep evan mi manong name ti nabayagan nga panakailiw ti tunggal may sa kada kami.
ket naangay manong name iti victory party iti balay nga nimbitarak dagiti naganak ken kakabsat ni Marisa. Pinagaman mo kita manong name nga balayan. Nagada na restaurant tayo ta. Talagang balayan kami, ha? Nagtrabaho kami pa lang pa. Ha? Sa amin do plano ni kalay sa amin. Iyon ba bayagan? Tapos kasta. Maadan kami nga dagos ti apo ko na kayo. Sagduduan damanang ginimanong mo. Dayo manut aramiden yung apo ko. Naman ti isagot ni Apo Diyos kada kami mama, papa. Isunto. Mula nga rod. Insarek na manon namin ni papa nga ng opisina. Katkasken ko na manon namin naman pa'y nagretiron kinaumatan di awawatan na kontrata. Siya kung tinang ituloy manon namin mga opisina sa kontrata. When kalpasan ti duwang atawon manon namin trabaho nagkalay sa kami kani Marisa. Engineer manong namin. Namampay na pahayak iti na minsan ngayon babaen iti parang trabay kaniyak dagiti magipatpatig kaniyak ngayon naramat ni Apo Diyos. Nagbalik iyak biglayan. Saan kami nga nagbalaypay kani Marisa manon namin tati family house min. Pagyanan mi. Kada papake ni mama, manon nemi, kitang bayagdan nga nagretiro iti trabaho. So da na, mga sikaso pa, mga sikaso kada kita talo nga puko da, kada kami. Wait. Nakapag-redormat manon nemi, di kakabsat ni Marisa. Kat na siya at matikasasad di biyagda. Idinto ta ni Elsie manon nemi at damot tan asawa na. May isa nga politiko. Tanukasta nga okasyon manunemi ti balayda mapang kami mga. Napaggraduar naman manunemi dagiti talo nga kaapsat na. Didinto ta niya nanang daw ni mamangda manunemi kat nabayag idin ka pimusay kabuti sakit na. Ni manong ko nga doktor, kiniipag ko nga doktor manunemi. Okay damat. Lumampayad damat dagiti dumting nga problema da. Basta mati ni manang ko nga nurse kanti kayong ko nga doktor nga asawa na. Wahan manong nemi kunak laidi no saan ko nga mabaguot pa iti biyag ko. Kunak laidi manong nemi no agtultulo yan iti kinaluser ko. Imbaglagi din ta nagbali na ka natured nga nag-retake kat may sakmat lang nga nanay nga engineer manong nemi. Dahito iti pakasaritak manon nemi agyaman unay ti anus mo nga nang ibasa kalpasan nga inak inted ken ka details na kaskunam ken kastamot ti nagyaman ti napintas ken ka panang tibiyag panang ibasa. Kaya thank you mat ka nagiti amin nga viewers ken nag-comment. Maraming salamat ket sapi ko mat at damat ni batik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti pada ken ipngeg. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo Elmo, Engineer Elmo.